Magandang hapon mga ka-ABC. Welcome to the program. Ako po si Trisha Payawal, At ako po si Marollano, and we are your host for today's show. So, kumusta ka naman, partner? ayun, dati mainit, ngayon malamig na. Sa bagay, yung pakakulan lang, tapos malakas pa yung hangin. Oo. Buti hindi ka na naapektuhan. dito eh. Taga-saan ka Hindi, ba, partner? malayo sa Pasig. Dito, sa Pasig lang. Buti hindi kayo binaha. Hindi, medyo hindi mababa yung lugar dito. Sa bagay. Pero, parang na-miss kita, partner. Well, talaga. Oo, promise! Dahil doon sa COVID na to hindi na tayo nakakapagkita face-to-face, di ba? Oo naman, partner. Talaga pahamak yung COVID na yan. Wala tayong magagawa. Nangyari na. So, kidding aside po tayo today, we have a guest. Oo nga, Handa ka guest na ba po natin. makilala yung guest po natin for today? Oo, partner, kilala ko pa nga eh. Talaga? Kaibigan mo? Oo, kaibigan. Isa siyang estudyante, nag-aaral pa, at scholar. Wow! Grabe naman achievement si Kuya Guy. Well, Kaya, so, partner, wag natin patatagalin pa. Tama ka dyan, partner. Kilala mo na. Let me introduce to all of you our guest for today. He is a grade 10 student and a scholar of Santolan High School. Please welcome Mr. Calixto Del Rosario. Hello, good afternoon. Good afternoon rin po, Kuya. Hello. So, thank you, Mr. Calixto, for accepting our invitation here in Talk Show. In our TNC Talk Show, te. Ay, TNC Talk Show pala, sorry. So, how are you today, Mr. Calixto? I'm fine, no. I'm fine, but I'm syempre exhausted din kasi malapit na yung completion namin or yung moving up ceremony. So, maraming pinapasang requirements. Sabagay, na-experience rin namin yan dati. Nung grade 10 nung wala pong pandemic. Pero di pa namin natatry yan ng may pandemic. Pero good to hear from you na okay ka pa naman at kumakapit ka pa, Mr. Calixto. Nakamute ka yata, Mr. Calixto. Hindi na. Yan, hindi na. Hindi na po. Okay. So, ano po, kamusta naman po yung job po sa Santolan High School? Like, ano po balita? Ayun, yung mga grade 10 students is currently nagko-comply sa mga requirements, nagtatapos ng mga written works and performance tasks para makapag-moving up sila at makasama sila sa ceremony. And syempre, yung iba naman na mga hard workers talaga is nagdodoble kayod para pagdating ng moving up ceremony ay may makukuha silang recognition. Malapit na ba yung graduation niyo po? Or moving up ceremony? Malapit na po? Ang graduation kasi 'di ba sa grade 12? Yeah. Wala pang date, wala pang tinatakdang date or schedule pero napipinturan naming malapit siya. Matapos na ng requirements niya. Ano po? Pero rinarush na po kayo para matapos requirements. Ibig sabihin, yes, baka malapit po yung graduation. Moving up niyo pala. Kumusta ang mga studies mo po? Currently, medyo puro kami asynchronous kasi nga medyo busy yung mga teachers, nagde-deliberation kung sino yung mag-moving up or hindi at kung sino yung, syempre, i-recognize na mga special students. Yun. So, puro asynchronous na kami today. Pero effective ba po yung asynchronous sa tingin mo? Effective To be honest, sometimes beneficial siya pero sometimes
mako-consider natin siyang disadvantage. Kasi minsan kapag gusto ng students na mag-rest or mag-relax lang, we can read without participating into discussions, to virtual discussions. So ayun yung benefit nung asynchronous, pero sometimes it's not that beneficial for us students kasi we lack interaction with the teacher, 'di ba? Yung relationship natin is slowly fading. And Well, tama. masama yun para sa education. Tama ka dyan po. Like, kunwari, pag bibigyan kita ng example, may problema kasi isang math subject, tapos busy pa yung mga teachers mo during asynchronous time. Paano mo sila ma-approach? Like, paano mo sila ma-approach na tanungin or magpaturo tungkol dun sa problem? Good thing naman dito sa school ko is yung mga teacher naman sa math is very approachable, no? It's a very, very good thing and advantage for us students na meron kaming approachable teacher. And sa mga students na may hindi masyadong approachable or nai-intimidate sila sa teacher nila or nahihiya silang magtanong, pwedeng mag-Google na lang sila or mag-YouTube or manood ng tutorials kung paano yung mga techniques, steps, and methods sa pagsosolve sa math. Pero dapat talaga mag-gather up yung courage nila to stand up and raise their questions kasi magba-backslash din yun sa'yo kapag hindi mo natanong yun. Lalo na sa exams. Tama ka dyan ba, kuya? Pero, sa tingin mo, mas effective pa yung mga YouTube tsaka Google sa mga sagot sa mga problems na hindi na kaya sagutin ng mga teacher? Sa tingin mo, mas nasasagot nila yung mga problems mo? Ayan. Very interesting question yan. Kasi, as we all know, di ba, merong different types of intelligence or the multiple intelligence. Merong ibang picture smart, merong auditory, merong bodily kinesthetic. So ayun, nava-vary kasi yung learning styles ng mga students. Like ako, for example, hindi ko pa napipinpoint kung ano talaga yung learning styles ko, pero I'm more on picture smart. Ganun akong Visual tao. ka Like po? visual. Mhm. Tsaka yun. So dapat mapipinpoint natin yun para alam natin yung strategy na gagawin natin. Sabagay. Kasi mahirap talaga kung di mo alam yung style mo. Like, pipilitin mo mag-focus sa isang style na hindi siya bagay sa style na Suitable, paano ka mag-aral. Kunwari, yung subject na yun, nakafocus siya sa libro. Pero yung style mo is visual. So medyo mas hirap ka makapag-intindi at makapag-unawa, di ba? Yes. Pero, wala tayong magagawa dyan ngayon. Chelsea, nandiyan ka ba? Teka lang. Or Choppy nagdoloko ka? Medyo may yung signal ko eh. Ay, kaya pala. Pero sabi ka na lang kung okay na. Oo nga eh. Yan lang. Sige. Pasensya na po. Guys, our host is having a technical difficulty po. Kaya, sana po Okay lang kasi maintindihan maulan niyo. talaga eh. Maulan talaga, so nagkakaroon ng internet interruption. Sabagay. Ganun talaga. Wala tayong gagawa. Konti lang yung internet connection dito sa Pinas eh. Hindi tulad sa mga ibang bansa. Hello? Yan. Okay ka pa? Ito na. So, Calixto, balita ko, scholar ka nga, di ba? Medyo magkakaroon tayo ng background kung paano ka naging scholar sa Santon High School. Di yata naintindihan ni Mr. Calixto po. Pakiulit ka, Chelsea. Ulitin ko Teka lang. So, balita ko, di ba, scholar student ka sa Santon High School. Pwede bang explain kung paano ka napili or nakuha bilang scholar? Ayun. So, loud and clear. So, ayun. Meron akong two types of scholarship, no? Kasi yung una kong scholar is yung
scholarship ng mga nag-aaral sa public school kasi nga yung mga scholar hindi lang siya yung, as I've said, hindi lang siya yung nakakatanggap ng mga financial assistance. Yung mga tuturing din nating scholar yung mga nag-aaral sa public schools kasi libre yung education. So may isa akong scholarship, and yung second scholarship ko is yung scholarship na local government funded. Yun yung local government ng Pasig ay yung sila yung pumupondo sa pangalawang scholarship ko, which is i-provide financial assistance sa mga special students kagaya ko or yung mga students who are excelling in their classes. So which one are you asking? The first one or the second? The first one, syempre. Kasi okay, yung to be admitted to public school, syempre you have to apply to comply with the requirements. And of course, hindi na ngayon, wala na masyado ngayon, pero dati ay nagkakaroon kami ng entrance exam. Tapos doon masusuri kung saan kang ilalagay section. And if your grades are credible enough, kasi imamatch nila yun sa exam results. So ayun, ay So mga grades na yan, ano bang pasok na pag scholar? Pag inano nila na scholar? Ayun. So, kasi doon sa school ko, wala naman silang limitation ng grades. Wala naman silang sinet na standards for grades. Kasi isi-sectioning kanila. So, wala silang hindi tinatanggap. Pero isi-sectioning kanila. So, walang naalis unless may bagsak ka. Pero yung second scholarship ko, meron silang standards which dapat, correct me if I'm wrong, pero 85 or 86 ata pataas dapat ang average mo. And you have to maintain it. Bawal din may bagsak. Bawal din may line of 7 na average. Wait lang. So, 85 pataas is scholar na sa inyo? Sa ano yun? Sa government. Government yun. Government funded. Oh, wow. Nagulat ako doon. Pero the competition is very high na. It's highly competitive kasi marami na nag-a-apply. So you have to really meet the standards or you should surpass the standard para sure ball ka na makapasok sa scholarship. Diba sa amin kasi dito sa school kasi medyo parang average siya. Mga 85 pataas hanggang 89. Average siya sa amin, diba? Hindi siya scholar eh. Like, literal na average. Between the line of 80. Yung mga 90 pataas, medyo doon na yung may honors. Honors, mga scholar. Ay, hindi ko na-expect na mga line of 85 pataas, counted na siya as scholar sa inyo. Hindi ko talaga na-expect yun. Pero nagva-vary yun sa educational institution na pinag-aaralan mo. Like, for example, if you are studying in a private school, the standards increases. Mas nagiging strict, mas nagiging mas highly hard to meet. Yun. Kapag private school, correct me if I'm wrong again, 90 plus dapat yung average bago makapasok sa local government na scholarship program na yun. Well, siguro. Hindi ko pa nakita kasi. Chelsea, nandiyan ka pa? Or nagloloko dito ka pa na ako. naman? Dapat Dito ng pa partner. Kasi kanina mukhang naglalag ka na naman. Kaya nga partner eh. Talagang mahirap tong wifi na to. Ako, mahirap Ayaw talaga pakisama. lalo taga sa Pinas. Wala tayong magagawa. Pero, Calixto, ano pala yung inspirasyon mo? Di ba, isa kang scholar. Ano yung naging inspirasyon mo? Ayun, I have many inspirations in life. I have many things to push me through the struggles, the hardships, the difficulties. Ayun, I have many reasons to go on. Pero I will just say my priority. So the first one, syempre, is family. Second is for my future. Ano ba For yung my future. And first one? first is yung family, syempre. Yung first is yung family, syempre. And the second is for my future. And third is I really wanted to acquire education.
That's the three main reasons. Kaya pala po nagpo-push ka po sa scholar. Kung ikaw po ay isang scholar, ano sa tingin mo yung rason ng iba? Ba't sila scholar? Like, ano sa tingin yung inspiration ng iba? Kung huhula ka. Syempre yung inspiration ng iba is yung scholarship kasi it aims to help, it aims to assist, it aims to provide support doon sa mga estudyanteng kulang yung kakayahan para tustusan yung kanilang edukasyon. So, first main reason kung bakit ginagawa yung mga scholarship program na to is for the yung mga students na nasa nag-experience ng poverty or yung mga masasabi na nating unfortunate students. So ayun talaga yung main focus ng mga scholarship programs. Tapos ang alam ko din ay hindi naman ang obviously ay din yung rason ng mga students para mag-acquire ng scholarship. Lalo na kasi nagbibigay ito ng financial assistance. Ayun. Dami kasi hindi lang naman sa mahirap, pero madami rin kasi or like mas madami yung poverty rate dito sa Pinas compare sa ibang bansa, kaya siguro nag-aim sila sa scholar, no? That's the main reason. Well, thank you po dun sa pagsasagot. Pero for now, and magbabalik po ang TNC with the commercial. We are the Valorant Adobo Burger. Connect with the taste of Filipino style. It looks good on you. Did you know that adobo is an iconic Filipino dish? Have you ever tasted an adobo burger? Well, if not, try our classic adobo burger. Good afternoon again and welcome back to TNC. Muling magbabalik po tayo sa pagtanong sa ating guest for today tungkol sa kanyang background, tsaka history, inspirasyon, at kung ano man. Diba, Chelsea? Syempre, ako unang magtatanong. So, Calixto, Mr. Del Rosario, what do you want from the future? Or ano bang gusto mong makamit? Like, how do I envision myself in the future? Ganun. Like, kunwari, 10 years from now, like that. Siguro 10 years from now, wala pa rin akong trabaho or I don't have a formal occupation yet. I think I'm still studying, no? Kasi I want to really acquire a higher level education. Like I really do want to I'm looking for the right word eh. Ay, ako naman Tagalog. Gusto kong mag-doctoral or masteral, ganun, dahil I'm into education talaga. I really want enlightenment, ganun. And finally, pero parang nakikita ko rin yung sarili ko na nagsusulat ng mga nobela or books in the future while I'm still a student, because there are many inspirations or things to write, ganun. And to inspire the readers, no? Pero sa tingin mo naman, kaya mo yata ipagsabay yun eh. Yung pagkagawa ng novel tsaka pag-study mo ng doctrine. Kaya mo naman yun pagsabay. Kasi compare sa pinsan ko. Yung pinsan ko kasi, accountancy siya. After niya magka-accountancy, dumiretso siya sa law, sa lawyer. So, napagsabay niya siya eh. So, I think kaya mo rin yan sa pagtanda.
Pero, since matagal-tagal rin yung pag-aaral sa doctor, medyo mga 10 years pa abot na, no? 10 years or more, tama ba? 10 years or more. Mm, Yeah, 10 years or more. tama. Pero pag base natin sa 10 years, tama ka nga. Baka wala ka pang trabaho nun or nasa process ka pa ng pag-aaral. Kaya nasa college ka pa yata nun, no? Mga nasa postgraduate na. Yeah. Pero, postgraduate. ano ba? Kung tapos ka na mag-aral po, diretso ka ba sa trabaho? Diretso ka na ba sa trabaho or gusto mo ba mag-start ng business? Ako, kasi I'm not really into business eh. Hindi ako business-minded person. Although sa school namin, tinuturo na dapat mag-possess kami ng mga entrepreneur skills, mga ganun. Entrepreneur But I'm skills. not really, I'm not really into business eh. I'm not a business-minded person. I'm more of I don't want to be the boss. I want to be something like an employee, not the employer. Yan. Mm-hmm. Siguro, ganun. Depende na rin yan sa decision ng tao kung ano talagang gusto niya. Anong Yeah, gusto niya part kung sa ano yung type society. niya. Mm. Yeah. Pero ganun talaga. Tayo makakawa dun. Pero, kung ganun, support ka namin. Support ka namin kung itutuloy mo at pagpupush mo yung pagiging journalist mo tsaka pag-aaral ng doctor. Kahit mahirap siya, support ka namin. Kasi kaya talaga ng isang tao. Diba? Yeah. Pero, may tanong ko. Mr. Calixto, since scholar ka po, naisipan mo ba na maranasan yung pagiging normal estudyante? Like, lumabas ba sa isip mo na, ano kaya pakiramdam ng pagiging normal na student? Ayun. Normal student like you don't have any standards to Like, di mo kailangan i-maintain yung mataas mo na grade. You can go with the flow. I've been not once, I have been a normal student many times, no. When I was in grade school, I'm not the excelling type of student. I do not excel. I do not aim for recognition. I'm not into competitions. I'm just a very, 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 very simple student dati on my grade school. Yeah. But then when I turned into the secondary school or what we call the high school, Or junior high school. nagbago yung perspective ko sa buhay. Like, I have my dreams to accomplish. I have to be successful in life. So I have to be hardworking from the start. So I changed my perspective. Pero there was not a big difference naman between the normal student and the scholars, no? Kasi they all have the same aims. They all have the same objectives. They also have the same standards to meet in school. Not just on the and they also have the obligation to comply to their school requirements. I don't think there's a big difference. As I've said, no. Pero yun, mas may mabigat na obligation ng siguro yung scholars kaysa sa mga normal students. Kasi yung scholars, may ang tawag may pressure, kumbaga. Objectives. Parang objectives, goals, like gusto nila makamit. Kaya siguro sila nag-i-scholar. Kasi, ngayon, isip ko, wala naman talaga masyadong pagkakaiba yung estudyante sa scholar, diba? Kasi they are both students ang nila naman. is yung will nila to achieve something, diba? Like, kung gusto nila kung gusto nila mag-aim ng higher, kaya naman. Yun lang yung difference. The ability to think that they can do it. Yung difference between scholars. O, tsaka sa classroom naman, lahat naman ng bata ay meron naman talagang dreams to aspire, no? Nababago lang talaga yung method nila to acquire those. Tama. May naalala tuloy yung
friend. Hindi lang naman sa dreams lang. Pero na-attain niya yung gusto niya. Kasi na-experience niya eh. Parang nakaka-inspire siya. Nakaka-inspire siya na maganda rin isipin na paano mo gusto mo gawin sa future. Magagawa mo rin pag nagkakaroon ka ng enough understanding at saka experience. Nakaka-inspire siya din. Pero siguro mararanasan rin natin yung pagtanda. So, Chelsea, nandiyan ka ba? Ito na. Sige. Wait lang po. Ako po ay nilolobat. Kailangan ko po kunin ang charger. Si Chelsea muna po ang magiging host po natin. Okay, partner. Sige. Yeah, partner. So, sa dami ng estudyante ng matatalino tulad mo at naging scholar, bakit ikaw lang ang napiling scholar? Or bakit ikaw talaga scholar at ano yun? At deserving ka ba na maging scholarship sa iyo? Ayun. So, bukod sa na-meet ko yung standards nila, and bukod sa nakapasa ako sa mga requirements nila, and nakapasa din ako sa regulations na I abide with the regulations rather. Nakikita siguro nila yung potential ko to grow more or to reach greater heights. And they also can envision or they understand that I have many things to do. I have many things to aspire, and I have a long way to go, and they want to assist me during those on those roads, no. Kaya I can say that they see or they understand me, not just a person but a student and a dreamer. Pero syempre, scholar ka, magkano, di ba may allowance diyan? May monthly allowance, oo. Yung yung local government funded scholarship program, ayun yung may allowance. Pero yung sa public schools naman na scholarship ay wala siyang allowance, free education lang siya. Wala allowance. So pag sa mga government yung scholarship, magkano sa tingin mo? Magkano kaya yung allowance nila? The allowance or the monthly stipends vary according to the level or the level of education. For example, elementary or junior high school, senior high school, and the college students, it varies according to the levels. And sa amin, hindi ko kasi I'm not very aware of the amount they receive as their allowance, no. Pero kaming mga junior high school, we receive, am I going to say the amount? Or Sige not? lang. No. Hindi naman exact. Pero it's up to you po. Ayun, it's not a discrete information naman, no. So here in Pasig, the scholarship program for junior high school amounts to around 1,950 pesos every month. So ayun yung financial assistance nila sa mga na binibigay sa mga students. May question po ako. Yes. Saan niyo po nagagamit yung pera? Kung if that's okay with you. Yeah. It's not a sensitive question naman, no. Yung pera, syempre, ginagamit namin for education, lalo na kapag I belong to the pilot section naman, to be honest. Yeah. It's very obvious naman, di ba? I belong to the pilot section naman. So, maraming gastusin, like for the props, for the presentation, for other school requirements. So, doon na pupunta yung mga binibigay na pera ng allowance ng local government dito. Doon na pupunta yun. So mga expenses. Hindi siya sinasave. Napupunta rin siya sa school. Napupunta rin pera. Depende rin kung matitira. Kung may matitira. Like, ganun. Kung may matitira naman, pwede namang itabi or pwedeng gastusin sa ibang maaring paggastusan pa or other necessities. Ganun. Pero mostly, nagagastos lang talaga siya sa school.
school Yeah. works. Kasi doon talaga siya intended. It is really intended for school expenses. Sige. Hindi ko pa kasi nararanasan yun. Mostly kasi kami, since di naman kami school. Kami kasi naka-base lang kami sa allowance ng parents namin para i-asikaso yung mga gastusin sa mga requirements. Mostly yung parents namin yung gumagastos para sa amin. Kaya napaka-curious ako sa kung saan yung ilalagay yung pera. Chelsea, ka pa? Buhay ka pa? Wow. Sige. Ano, partner? May tanong ka pa ba dyan? Meron ako tanong pa. Mr. Calixto. Yes. Well, paano mo ito sabihin? Kunwari may mga estudyante na gusto nila maging scholar, pero hindi nila magawa to. Ano sa tingin mo yung advice na mabibigay mo sa kanila? Ayun. So, yung advice na mabibigay, I'm not very fond of giving advices, no. I'm fond of giving encouragement or enlightenment. So, siguro i-encourage ko na lang sila na to strive more, to double their efforts, and to there's a bigger reason kasi kung bakit ka magiging scholar. So you have to discover that and emphasize that, because it will be a fuel, no, for your road that you were going to take. So dapat alam mo yun eh. Alam mo, dapat meron kang reason kung bakit ka magiging scholar. Hindi lang siya pwede dahil gusto ko ng financial assistance. Dapat malalaman mo kung saan mapupunta yung assistance na yun. And does it really matter? Ganon. Kung may pupuntahan ba talaga yun. And you should know how to enlighten, to highlight those things, no? Kasi it's not just a decision made on a fortnight or mangyayari lang siya in a blink of an eye. Hindi siya ganon. It's a very, very big decision na dapat mong isagawa sa not in your whole life, pero syempre in a big Pero big parang part big of your decision mo sa buhay mo, ganun. life. It's a very, very big decision. Yeah. Burrito is starting to be recognized by people around the world. Multiple countries are starting to present their unique versions of burritos. Therefore, each country's burrito's filling is usually compared to the original. In our company, we offer 2 innovative flavors of burritos, which are Hiponios burritos, that translates to shrimp and cheese, and the Apollo ala adobo style burrito. We offer this burrito filled with new flavors inspired by different cuisines around the world, specifically the Philippines and Italy. The goal of our product is to satisfy our customers' craving and to serve happiness through wholeheartedly made, delicious, nourishing meals and extraordinary food experiences. By trying the different kinds of flavor of burritos that are offered by our company, Alician, we somehow create and bring a sense of travel to our customers. Alician Burritos, a wrap of paradise. Okay. Ngayon, medyo malapit na po matapos ang ating show. Mr. Calixto, may na-ready po kami sa iyo na fast talk. Ready ka po? Okay. Hindi ako ready, pero go naman ako. Go pa. Sige po. Cellphone or laptop? Cellphone na lang kasi very convenient, no?
So, cellphone na lang. Pero mas marami kasi functions yung laptop. So, medyo... Kaya medyo Pero hard cellphone. decision na. Sige. Cellphone. Math or science? Science. Ayoko ng math. Science. Di mo feel yung math? I don't see the essence of studying math, no? Pero sa science, may math. So, gumagamit rin ng math yung physics, di ba? So, pareho sila, math Chemistry. tsaka science. Sige. Books or allowance? Books or allowance because you can buy books with your allowance. Napaikot rin yung pera. Sige. GCQ or ECQ? Kasi pag ECQ, maraming maaapektuhan na trabaho, mas maraming magugutom. Pero pag GCQ naman, mas malaki yung risk para mas mataas yung possibility of the spread. Pero as what I can see naman sa ating society ngayon, parang applicable pa naman yung GCQ or the General Community Quarantine. It does not need or it does not call for an enhanced community quarantine. Tama. Okay. Online classes or face-to-face? Face-to-face, mas effective. Mas effective siya kasi mas may nakaka-interact ka pa sa teacher, di ba? Tapos sa mga tropa mo. Okay. Zoom or Google Meet? Zoom. I'm not very familiar with Google Meet. Sige. Last question. Delivery or gawang bahay na pagkain? I'm sorry? Delivery ba or lutong bahay? I'm not very fond of deliveries kasi minsan naloko na kami. So, ayun, lutong bahay na lang. Ayun, apektuhan rin kayo sa Jollibee. At tulad kayo sa Jollibee na accident. Or iba na. Tsaka mas healthy din kasi. Mas controlled din yung mga nutrients. Tsaka yung mga ingredients kung safe ba. Tama. Kasi nakita mo sino mismo naglulutan. So, ayun. Ating pagtatapos na po, natapos na po ang ating fast talk. So, ayun, maraming salamat po, Mr. Calixto, sa pag-share ng iyong kwento at experience bilang isang estudyante at scholar. Sana maraming estudyante ang ma-inspire sa iyong kwento at mag-aaral rin na mabuti tulad sa iyo. Kaya maraming salamat sa mga nanonood, lalo po sa iyo, Mr. Calixto. Salamat po sa pag-attend. Ipagpatuloy mo lang ang iyong pag-aaral mabuti upang magkaroon po ng magandang kinabukasan. So ako ulit si Trisha Payawal. Si Chelsea po ngayon ay may ginagawa po. Ngunit salamat sa iyong oras. At dito po ang nagtatapos ang TNC Talk Show. Makita ulit tayo at abangan ang iba't ibang antik at nakaka-inspire kwento sa susunod na episode ng TNC. Basta po tayo. Salamat po. Stay safe. Nakamit ka po. Thank you rin po. Pwede na po ikaw malis. Thank you. Thank you.